So guys, naghahanap ba kayo ng new discovery? Maganda, mataas, green din yung tubig. Bago lang to. Mostly mga locals ang nakakalam nito. So meron siyang similarities doon sa Bulinaw Falls 1. Yung nga lang mas malakas yung tubig doon sa Bulinaw Falls 1. Pero mas mataas ang falls na to. So guys, sumalunod ako. Grabe, taas. Mataas din. Ang tagal kong dumapo. Wow! So guys, mula dun sa highway ng, actually, malapit na to sa bayan ng Bulinaw. Mula dun sa highway kayo, makikita nyo naman, Luciente 2nd, may arrow siya nakalagay. And pagpasok ko doon from National Road hanggang dito, I think mga more than 3 kilometers lang. Sementado naman yung daan, so maganda rin. Bihirang napapasok to guys kasi halata tayo. Kita nyo yung gilid na daan namin. Itong place naman na to, sigurado ako sisikat to kasi ito yung highest waterfalls dito sa Bulinaw. Hindi maraming maging tourist spot tong lugar na to kasi kaya lang pagka problema na dito, pag summer halos walang tubig to, di ba? Mas maganda po sa pag summer. Kaya lang walang tubig halos May bukal po kasi siya mas malinis yung tubig. So hindi lang pala ganun kalayuan yung lalakarin. Kalapit lang. So halatang hindi napupuntahan ng lugar na to. Unahin daw natin yung taas. Ay wow, ang taas nga. No doubt this is the highest waterfalls dito sa Bulinaw. Maganda rin pala, may tinatago dito. Ayan o. So nasa taas ako. Compared dun sa Bulinaw Falls 1, malayo kasi ito medyo mahirapan nata akong tumalon medyo mataas ay mataas to. Mataas guys. Medyo mataas. So ito mismo yung tubig na bumabagsak sa baba. So wala ito sa Bulinaw Falls 1, mas mataas to. Pero I think kaya ko talunin to. So baba naman tayo. So guys, maganda din sa taas no, pero konti ingat kasi baka madulas. Diretso kayo sa baba. Pag nagkamali kasi masakit yan. Pag bumagsak kayo ng mali, sigurado hindi kayo makakahinga. So ingat kayo pag pagpunta nyo dito sa taas. Kapag pababa na tayo, sigurado ako mababasa yung panin nyo. So siguro wag na kayo magsapatos. Siguro nyo nakachinelas kayo. Wow! Ang ganda. Mas maganda sa baba. Luwag! Ang luwag. Maraming lilim naman dito. Kung makita yung space nyo, so may similarity talaga sa Bulinaw Falls 1 tsaka 2. Pero dito mas malilim. So guys, lusog naman tayo ngayon. Medyo malamig. Lalapitan natin yung falls. Ayan, si JR kasama ko. Wow! Taas! Kaya humayang talon yun to. At grabe guys, ang tagal niyang tumapo. So huwag yung basta-basta gagawin itong ginawa namin guys kasi
talagang medyo matagal kang dumapo. So, advice ko sa mga magaling lang na ano, talaga sayang tumalon. Kasi, pag na-outbalance kayo, kawawa ang katawan ninyo. Baka, pag mali ang bagsak ninyo, baka hindi kayo makahinga. So, yung lang guys. So, itong falls na ito pala, tawag daw kasi ito ng Sitio Alimbuyaw. So, may isang pangalan to na Alimbuyaw Falls. So, pagpapasok ka naman, I think, Luciente Second Sitio Alimbuyaw, kung di ako nagkakamali. Gusto ko pa sanang tumalon, kaya lang medyo ikot ka pa kasi. So, medyo nakapagod. Anyway, nice try. So, till next time, this is Reyes Turista. So, don't forget to subscribe on my channel sa YouTube. Meron akong YouTube, so baka sakali na marami akong subscribers doon, then baka pwede akong kumita. And then, syempre like my page also dito sa Facebook, Reyes Turista. So, dito sa Alimbuya Falls or Luciente Falls, may mga rock formations din pala dito sa gilid. Pwede kayo mababon, pwede kayo mag-explore. Ayan. But please, pag nag-explore kayo, yung mga basura nyo, pakitapon naman kung saan dapat itapon, huwag naman kung saan. So kung anong dala nyo, bitbitin nyo na lang pabalik. Okay? So ayan, nakita nyo yung ganda ng Alimbuya Falls. So guys, meron din tayong pwedeng vlog dito, no? Itong century old ballet tree dito. Hindi, I mean century old sa ano yun, sa Paler pala yun. So ito pwede naman pang selfie spot to eh. Ito. So ang laki ng ballet tree, so nasa gilid lang siya ng dagat. Ayan. Nadaanan ko lang naman to, so papunta kasi ako ng Digiwanan Beach. Yan, ganda ng view oh. Yan. So pwede pang selfie dahil ang laki rin ng ballet tree na to. Wow, ganda ng view. So guys, ito na yung Digiwanan Beach. So hindi na ako gano'n bumaba kasi maliit naman yung beach niya, mini shoreline niya. So medyo white sand din. Kung gusto mo tumambay, mag-unwind, pwede dito. Bababa ka lang ng konti. And then dito sa Digiwanan Beach, tanaw mo yung Sundowners Villa dito. Nandito siya sa may party doon. So malapit na rin sa bayan to eh. And so maraming tao, mostly siguro tingin ko locals lang. So hindi naman ganun kaganda yung beach nila. Pero konting white. Meron dito sa may front ng Digiwanan Beach, may nakita akong akyatan. Tinanong ko, sabi nila may Santo Dos Taas. Hindi ko nabilang yung packet niya. Ayan, so ito yung taas ng Digiwanan Beach. So may mga deboto. Ayan. May mga deboto dun sa kaya naman na mag-vlog tayo. So ito lang, ilang steps lang naman yung packet na. Magandang tumambay. So I think this is somewhat like a holy place sa kanila dito. May cross. May nakita akong cross. And si Mama Mary meron doon. Lapit lang ako konti guys. Pero hindi ba ako mag-vlog. Bababa na ako kasi naiya ako. Mga deboto eh, parang nagdarasal, so respect na lang natin kung ano yung ginagawa nila. Yung Digiwanan Beach sa baba na rin mismo. Okay, so baba na ako.